Good morning guys. Punta kami sa bundok ngayon. Bundok talaga. Right, alright guys, dito na kami sa bundok. Napasok na kami ng aming asyenda. Alright. Dito kami ba sa aking lupang sinilangan. Wala nang tao rin eh. Punta namin yung tiyo ko. Sige, diretso. Nalaglag pa. Sama ko yung aking mga tiyain, imisis ko, si Ito ang hinahanap ni Joje. Ay, hindi yata pumasok. Tingnan mo guys, dito sa ano namin, yung dito ako lumaki. Tingnan mo na ngayon, wala nang nakatira dito. Pero ang ganda ng daanan namin, tingnan mo naman yan, sosyal. Okay guys, manghiram tayo ng pangkarit ng buko dito, kung nandito sila. Ay, magano ka ng buko? Hindi, yung pinsan ko rito, siya marunong eh. Laro mi nun, nung minsan umuwi ako din. Ang laki din ng ano nila, yung bukuhan. Walang minana si Romilon Lupa. Mayroon. Kato ano gagawin namin doon? Hindi bibinta ni Romy. Hindi. Ay, matanda na siya. Ano gagawin niya doon? Hindi mga pamangkin niya lang makikita. Lupa nga kami doon, sabi tayuan namin. Kinabang. Anong tata? Nandito naman yung Mga bata. mga bata. Ano gagawin namin doon? Sumama yun. Hindi sila sumama. Ayun, maisip din yan sumama mo. Sabi, akin na yung dalawa na yun. Tingnan mo naman guys, dito nasa bundok, dala-dalawa motor. Ibang klase dito, nasa bundok. Okay guys, abati ka doon. Manguha tayo ng buko. Ito yung pangkuha ng buko dito sa probinsya, Karit. Alright. Ang cameraman ko ay yung aking pinsan. Okay. Pinakita ko lang yung pangkarit ng buko. Yung pinsan ko yung kukuha ng buko. Dahil ako wala alam dito. Okay na, bye-bye. Kaliwanag? Oo. Alright guys, so nakakuha na kami ng buko. Ayan yung mga lalaman ng buko. Ayan, mabidyoan nyo ako. Ano ko? Isa may nilama kaya ito. Ano ito? Makapanin mo? Bigat na.
pili. Tignan nyo yung pili. Ayan. Lumatas na yung pili rin yan. Mas dito nakatira guys sa lupa namin. Wala na. Okay na siya. Kaya guys, ito yung bahay namin dito. Kalamba sa probinsya. Ito lang ang buhay sa probinsya. Pero dito kami lumaki guys. Ito yung nagkukukura. Ayan. Buhay probinsya. Guys, buhay probinsya. Meron ng buko guys. Ito guys, buhay probinsya. Actually, gusto ko umuwi dito eh.